الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salam rakanu langulanguan mga bagsami nagupangnin tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala maparulitan wagi ang kutua maanaw salam makalilintad na kapipi ginawa. Mga pagariami na ayama pumagusay tanu sa giyang kaiya oras na ginanso kalbihan o kapanambayang si iku mga kagagawi. Bulaboron sa giyang kaiya bulan na Ramadan aya taralbi ang mga galbak amya aloy o mga ulama uriya lagyang kutua di kang galbakaw mga tao sa giyang kutua paliugat na tigiran na qiyamul layl. So kapanambayang si iku mga kagagawi. Na inalo yung mga ulama padsagyang kutua kapanambayang ko mga kagagawi na makasusuldo na gyang kutua katirawi. Na isanan na mapia amala ibalas. Ayam yaturu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Ayamano ito mga pagariya na tigunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tao amanambayang kung mga kagagawi isi ikubula na Ramadan na irilaon wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua miyangauna aman miyan dusan yan. So giyang kaiya kapanambayang kung mga kagagawi bulaboron sa giyang kaiya bula na Ramadan na ayam mala kekuat tanuron kamapian tanu nagyang kutua kerilaan tanu sa giyang kutua mga dusa tanu miyang gelabaka tanu si ikom yang una nakatawan tanu ang mga ginawa tanu sa katanwi labi matao si ikom mga ginawa tanu sa giyang kutua kap keribat nagudi tanu di kapakang gelabak sa di mapia na upama kung giyang kutua tao na mirumasay manambayang sa giyang kaiyabula na Ramadan si ikom mga kagagawi. Inuyagyan na giyang kutua mga kagagawi sa simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inuyagyan sa kapanambayang sa mga sunnah. Aginan din sa qiyamul layl nakaparulin niya na giyang kutu rilao Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan ni mala ay paguyad tanu si iku mga ginawa tanu. Ira manutu amya kagada tanu sa bukal di tanu kabay agyang kutu kapaka panambayang tanu na pikir tanu agyang kutu rila wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya pinaka mapiyah si iku mga tao nagyang kutu mipuka sa iyan nagukarilaan sa kanyan sa agyang kutu mga dusan yan. Mga pagariya, yang kaiya kapanambayang si iku mga kagagawi na isanan galabak apirumasayan umyangaun antan wa mga salaf. So mga tabi'in naguso tabi'in. So mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayamala na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katuon si iku mga tabi'in agyang kuto pedekiran agyang kuto di manambayang si iku mga kagagawi
si iko suldagyang kuto 20 ragun. Lagi dia na su Sa'id ibn al-Musayyib ayat tutulanon. Na si iko 20 ragun nagyang kuto abdasiyan si iko Aisha na giyuto ni abdasiyan si iko waktu fajar. Ayam ana na di kebatalan. Ayam ana na paguyag niya nagyang kuto kagagaw isa pagalin din simba si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Madakalakiran padapan sa mga imam. Allahu alam na su Imam Abu Hanifa na isa panana paman na malaiparatiya si iko mga imam kira utagyang kuto abdasiran ko Aisha agyutod ni abdasiran si iko wakatu subuh. Mga pagariya na ayamala pagilayan tanu sa giyang kaiya kapanambayang si iko mga kagagawiin ng sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam namada kalagyang kutua panguyatian. Nagugyang kutua di niya dikatero agyang kaiya kapanambayang si iko mga kagagawiin na tanto kumala ama penggunaw na giyang kuto ataw. Naliru upan na miya panutul Aisha radhiyallahu anha sukarumanian as-sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayako na betadian na yaqumu minal layli hatta tatafattara qadamah. Penutul wa Isya as-sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di manambayang si iku mga kagagawi. Sa tama na tigu Aisha sumanga palunian na dimbubutan mga rugu udi na pengapapalian na tigtano. Sa kata ya katitindig unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malonyuman geda-geda mga pagari agyang kuto panaguntaman unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagububaya iyan sa agyang kuto kapanambayang si kung mga kagagawi. Sa agyang kayang masatano na igira ayam ya pagi mamatano nagyang kuto matas kabatiya na di din mapaparwag yang kuto mga ma'mum. Saad na ketuon naka masjid igira aswimam na matas ikabatian na diisiran di meeting at igira na sambian tan wagi ang kanana imam. Hayad na kabaya umani isa nagyang kuto magaan akapanambayang si ko mga kagagawi. Lagi do bagyang kuto adiran di katerawi kakiyamul layla na mitatagal sa mga ginawairan. Lagi do ba di sira na makapagikhlas. Sagyang kutuwa kapanambayang iran. Ayad na kabayiran nagyang kutuwa mga bubaba. Banda pensagyang kaya masatano na da barakatano paman na disembayang ketuon rakatano pangapapalian nagyang kutuwa mga palunian. Way na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyutoy kaya panutulaw nagyang kutuwa karumanian na su Aisha. Tigwa isa si ikunabitan wa Muhammad 5 Ya Rasulullah na inukanan dinggil bekah nagu inukanan di panambayang si iku mga kagagawi. Amat anatigyan na saka na inirilar ka wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuto miyang na miyan dusang ka nagugyang kuto pekuri mapendusang ka. Ginan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eririlaon wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kuto kapkeribatian. Nagukap kedusan yan. Nagugyang kuto paman na dan yang penamang gelebek. Narinilaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Gitu kaya betui si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ma'sum.
hagi paman na rinilaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ay inisumbagian sa giyang kuto karumaniya na suwa isa, natigyan na afala ako na abdan syakura. Natigyan si ikuwa isa sa giyang kuto akiat teruan yanun, ainon yan utupsu agyang kuto di manambayang si iku mga kagagawi apa nga papalian agyang kuto palwa ainian, natigyan penalamat ako sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pagarya. Ilaing tanwag yung kutuwa paman na limu rakatan o Allah subhanahu wa ta'ala. Antunay kalbud agyang kuto di itanu di kang gelabaka sa iku agamatan wa Islam. Aya pinakamalalim mo wallah nagyang kutuwa kababaluitan wa mga Muslim na ipinalamatan wa ng si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Bitaro Allah, la in syakaratum la azidannakum, upama ko pepenalamat kanurakan. Na pagumano-mana na kanrakano panatigu Allah, agi ang kutuwa mga limu akan. Uida tigu Allah na upama ko bagano de ungkir, na mataan agi ang kutuwa kasiksaan akan na tanto din na kumalipdes, nagutanto kumarkan. Nailain tanu ang mga ginawa tanu, pamagitungon tanu ang mga ginawa tanu. Nagyang kuto ang mga limu wallahu subhanahu wa ta'ala mapapadalam si ko mga ginawa tanu na pupunalamat tanurun. Nagyang kaiya paman na tutulan si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adis kanyan di manambayang ko mga kagagawi panalamat si ko Allah subhanahu wa ta'ala nagi mapia penggelebakan tanu nagusuan tanu. Bulaborun sa giyang kaya bulan na Ramadan. Manambayang tanu sa mga tahajjud udina qiyamul layl kaan tanu mabaloy ang mga tao mala udina mangingin sukur si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaya kapanambayang si iku mga kagagawi na mialoy sa hadith agyang kaiya kapanambayang ko kagagawi na ipapakaran niyo tao si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya maana nagyang kuto mga tao di manambayang na maranisiran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupkes sabapampan nagyang kuto kap kerila isagyang kuto tao kung mga galabakyan amarata. Mi'alo yu Amr ibn Ansabah radiyallahu an amyan nagyan si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adin yan ditaroon. Aqrabu ma yakunu Rabbu azza wa jalla min al-'abdi fi jawfi al-layl fa in istata'ta an takuna mimman yadhkurillah fi tilka as-sa'ati fakun. Aya maana ni mga pagariya na ditaroon nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayat tigian abtad as manusia na marani si iku Allah subhanahu wa ta'ala udi na aya oras ap kebaluya sutaw na marani si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kuto oras ang mga tanat-tanawa kagagawi. Upama atigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kagawtaw ama pedesakanian sagyang kuto dinyan di tedeng-tademan su Allah subhanahu wa ta'ala nasinya na diturun sagyang kuto sahabi upama atigian ko kagagang ka ama pedekah si iku mga tao diran di tedeng-tademan su Allah subhanahu wa ta'ala sagyang kuto mga oras mga tanat-tanawa kagagawi fakun na bilangan na kau na tigian na ginawang ka. Ay maana na panambayang kamambusi ko mga kagagawi. Mga pagariya, giyang ka iya lagi day agalabak na isad na yaman ng agyang kutuataw. Ap kaganian nagup kamili kanya na ginawa niyan.
masa ituturog o mga tao. Uga idena, yang kutua diun di kang gilabakaw tao na tuuso ap kababayan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tuuso to ikakalimos kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ya panutulupan apitur unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum biqiyamil layli fa innahu da'bus salihin qablakum. Wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah wa manhatun 'anil ithmi wa takfir lis-sayyiati wa matradatun lida'i 'anil jasad. Ayam anay ni mga pagariha. Natigo nabitan wa Muhammad apanambo yang kanus iko mga kagagawi. Gilbakan wa makapanambo yang kanus iko mga kagagawi. Giyang ka iya pana at tigo nabiya, giyang ka iya kapanambo yang ko mga kagagawi na giyan na ni apasa. Umiyangaw na niyo mga tao, mga salihin, mga bilang tao. Mga laisimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mata natigin na giyang kutwa kapanambo yang ko mga kagagawi na kurbatun ilallah na giyuto igalabak adi papakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Galabak pekarani agyang kutwa tau si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Na badem penapakalawan saya akapiyah na gumenang agyang kutwa manusia. Upama unggilabakang ka na makararani ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Upama kung gilabakang ka na marani ka si iku Allah, marani ka si iku limuian, marani ka si iku rilaian. Namiya kapiyah-piyah. Apanguyat si iku mga ginawatan. Inubusgiyan ko tuwa mga tao, adi manambo yang si iku mga kagagawi na kilay tanu itataro siran din nagyang ko tuwa diran di kapanambiyang kagi mala ipaguyatiran si iku mga ginawairan. Kagi mala aman ng umano si agyang ko to kapakaranin niyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusto ka panambo yang si iku mga kagagawi na pagkasaparoto sa agyang ko to akang gilabag sa mga dusa. So mga tao, pasang ikapanambo yang si iku mga kagagawi na titusiran ko mala ikalak si iku Allah. Disiran na pagkarong gilabag sa mga galabag ikedusairan. Galabag ang mga haram. Galabag ang mga rarata. Malasiran ikalak nagukawan. Uba sila na makang galabag sa giyang kutwa. Galabag ay kirarangit kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Inubasad na mga tawa, dad na bayran. Babayas iko kang galabag sa mga rarata. Kagigiyai isikreto ang mga amaliran. Agyang kaya kapanambayang si iko mga kagagawi. Naupama ko pagilayin tanu ang mga ginawa tanu na miyay di tanu kesabar agyang kutu akang galabag sa mga rarata. Nakagidar ka tanu agyang kaya kapanambayang ko mga kagagawi. Wa manhatun lil ithmati gunabitan wa Muhammad pagpakasapar ko manusia sa agyang kutu akang galabag sa marata. Inubos may tumay adna kesimatan wa mga tawa paman na di budo na malabud di niya ni kapamuka. Di budo na malabud agyang koto kapagakalan niya si ikupadian. Di budo na malabud agyang koto kapalaliman niya no. Di budo na malabud agyang koto di niya no di kapamaganta nagugyang koto mga galabak mga rarata ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala. Nakagida bo pagkasapar. Hagi daw nagyang ko tuwa kapanambayang si iku mga kagagawi. Na mga pagariya inutan way di tepengi si iku mga ginawatan. Uba kalo-kalo nagi gunsi sa giyang ko tuwa kaketagu irakatano. Sa mala asanggila nagumala akalak si iku wala nakapananggila ang tanwa giyang ko tuwa mga galabak ang mga rarata. Tigunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa takfir lisayiat. So kapanambayang ko mga kagagawi na penasanian. Agyang ko to mga dusa o di na agyang ko to marata agalabak amyang galabak agyang ko to tao. Padalaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Naisad na amapiyah. Apaman na panguyat unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kapanam ba yang ko kagagawi penasanian nagu plalasanian si iko tawag yang ko tu adusanian. Yang kaya kapanam ba yang si iko mga kagagawi na ayakat turo mga ulama. Na api abuman dua-dua tiga na dua-dua karaka atam ya gagaw tau. Namataan na paman na may ito nga di manam ba yang si iko mga kagagawi. Dua-dua karakaat. Na aya penuban yan na kaumani belo ya 4 karakaat, 6 karakaat, 8 karakaat, 10 karakaat. Ginani katuro mga ulama. Sa din sa tao manambayang o di na sumbayang sa 2 karakaat. Namin itong sa kanya din sa giyang ko ang mga tao adi manambayang si iko mga kagagawi. Naukabayatan ng mga pagari akarilaan tanu wallah. Si iko mga dusa tanu na manambayang tanu si iko mga kagagawi. Itindig tanu agi ang kaya sambayang ko mga kagagawi. Giyab si mala gunsi sa giyang koto kakakuatan o kakaparuliatan o sa giyang koto arila wallahu subhanahu wa ta'ala. Nayam ya kapia-pia. Nagyang koto atawa penggelabekon sa giyang kaya bulan na Ramadan nasugo na kapan si iko pamilyang ka. Pangando na kakiran. Pangando na ka si iko karumang ka. Pangando na ka si iko mga wataa ka. Si iko pamilyang ka. Mga pagaring ka. Pangando na kakiran. Nagupupukaw ang kasiran sa giyang koto ang mga kagagawi ay tindig kaw na giyang koto ang mga sambayang. Naman na giyang koto hadithu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiga na rahimallahu rajulan. Ini kalimu wallahu subhanahu wa ta'ala giyang koto mama. Amyanam bayang ako mga kagagawi. Napiyo kaw niya na giyang koto darudupa iya na bay. Nagyang koto di niya nakapaganaw na pembesaan yan o di napirikan niya nagyang koto buntal yan. Sa lagi dia naman bu atigo Nabi Tanwa Muhammad. Rahimallahu imra'atan ini kalimu wallahu subhanahu wa ta'ala gyang koto bay. Bilang at tawabai apanambay ang si iko mga kagagawi na pukaw niya nagyang koto karuman yan na amay kadipaganaw na pirikan yan sa igagyang koto buntali karuman yan. Na miya kapia-pia mga pagari agyang kuto kerumai pamilya na matatagusiran sa agyang kuto limu wallahu subhanahu wa ta'ala. Badang pinapakalawan saya. Apaman nagyang kuto mama na ipkalimu wallahu subhanahu wa ta'ala na yung kuto pinakaruman niya na ipkalimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Upama kugi mambetad nati sama nuto na sa kanwa pamilya na pagaling kanu matatagus agyang kuto alimu wallahu subhanahu wa ta'ala. Na den bay ni bada basi pekalawan menang nagutamuk agyang kuto manusia ama susuat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa tigo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kaiya kapanam bayang si iko mga kagagawi na kebulungan niyan nagupkebugaw niya nagyang kutwa panyakit ami susugat si iko mga ginawa o mga tao. Malaabulong nagyang kaiyakapanam bayang si iko mga kagagawi. Na ando din sa mga pagariyamya adin na magagadamiran a panyakit. Kataya sumala abulong. O galabakang ka na kebugaw niya nagyang kutwa panyakit amis susugat si iko mga ginawatan. Dakapan na pamulong na guro kang kaswallahu subhanahu wa ta'ala. Pagapas ka ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Rong kaw na pangani agyang kutwa bulong na aya ukit yan na tigo Nabi Tanwa Muhammad panambayang ka kung mga kagagawi kaso ka panambayang kung mga kagagawi na kebugaw niya nagyang kuto panyakit amatatagus si iko mga lawas o manusia. Dagapan na song sa doktor. Naguknaba miya karata agyang kuto akan doktor. Gitino dan tanong kanaba miya karata sukan doktor. Ugaid na inong kadaan da pagapas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inong kaundaan da pamangan ni agyang kuto bulong. So Allah na inadaniyan so panyakit nas kanyang panimya din sa agyang kuto bulong naguswallah ititakadir si ikaw lang mantaman. Kanaba tano separ nagupakada agyang kuto akan doktor. Kagigida ko na adna mga tawa di rin sebutan.
At gira na paupaman na miya karata su konduktor, naba miya karata su konduktor. Kagi isa panana na tigu mga ulama amapias iku manusia aigiraan na miya gdamian na napaman na makipumulong. Aya sama na ya apaman na tugun tanong si iku mga pamikiran tanong. Lagi ko tua inong kadaan da panganya si iku Allah subhanahu wa ta'ala lagi ko tua bulong. Inong kadaan da pagapas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inong kaun da penun agi ko tua magagadam ka. Ya Allah, adna sakitakan. Ya Allah, nagyang ka iya paniyakitakan na tantud na ya ko margana paniyakit. Ami susugat rakan. Ya Allah na panganinakan rakaagi ko tua bulong ka. Ya kadagdagal manari. Apa man na mga manusia atig tanwa grabe aging kuto magagadamian apan yakit. Uy na sabab sa aging kuto mala aparatian niya si ikwala na miya kabagar. Adam panapaman na mga tutul. Apa man na spesiksian din mga doktor apa man na di kaga bulungan aging kuto apan yakit yan. Uy na miya kapia. Sabab sa giyang kutwa ini kalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pagariya. So kapanambayang ko mga kagagawiin na tigo nabitan wa Muhammad qurbatun ilallah ipapakarani si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Isuparian rakaagiyang kutwa galbak amarata. Perila ang kaniyan sa giyang kirilar kaagiyang kutwa mga dusang ka nagu kebugaw niyan agyang kutuwa panyakit ami susugat sa agyang kutuwa manusia. Na isandan na amapya panguyat. Ipanguyat tano si iku mga ginawa tano ang tano kabubaya iyagyang kaiya kapanambayang si iku mga kagagawi. Kasaba pa manay atigo mga ulama sa giyang kuto kakekwa utaw sa giyang kuto kasurgaan niyan. Agyang kaiya kapanambayang si iko mga kagagawi. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Inaloy Allah subhanahu wa ta'ala giyang kutwa sifat mga tao imbagay niyang kira na giyang kuto surga iyan. Tigo Allah aginan sa mga tao kalakata giyang kuto mga kailidiran si ko mga igaaniran ayam ana di sila dimbuat ko mga kagagawi. Yad'una rabbahum agyang kutwa diran di kambuat ko mga kagagawi tanatanawa kagagawi na di siran di mamangan ni si iku Allah. Diran di penunan si iku Allah agyang kuto kailangan niran o di nagyang kuto misus sugat takira na awida akal o di nagyang kuto kebubayan niran yad'una ila Allah khawfan qalaq wa tama'a nagudi siran di mga ngarapan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusunganin inibigay kiran wala riski na diran ding gustoon. Mabubaya siran sa sadaka. Mabubaya siran ng mga limo. Mabubaya siran sa kasakaw si iku mga pagariran. Nagina ng mga pagariran. Inaloy wallahu subhanahu wa ta'ala agyan ko to ang mga tao baganian si iku surga iyan. Ang mga tao mabubaya na mga papasang ikapanambayang si iku mga kagagawi. Nagu mga tao ang mga sasakaw makalimuon, nagugyang ko ito ang mapasang ikasudika. Mga pagariya, giyang kaiya paman na di ka pa na kapugusaya sa giyang kaiya kiyamul layl, na tanto ko madakalagyang ko ito kalbihan niya na miaaloy sa Quran, nagumialoy sa iku hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah napsumpatan tanubo si iko mga pedoras tano kaantano kuyat ya mga ginawa tano naguantano di mapaganad agyang kutwa kapian yan. Kalu-kalu na makasuuto sa agyang kuto
kapanaguntaman tanu sa giyang kaiya bulan na Ramadan, nagukapan ng bayang tanu si iko mga kagagawi. Balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagalamapya, sa pselam na miskan wala, hulang wana mga bangsami, di mamamakinig sa giyang kaiya mga usayan tanu, banganin tanu si iko Allah, adna kekuatan nurun andawan. Yang kaya mga bangsa tanu miyamag kumin sa giyang kaya live tanu lagi dipandahi at assalamualaikum wassalam. Yang kaya man na bangsa tanu si Sanayda Ampaso miyakap po sa kanan na alhamdulillah miyakap po sa kami. Miyakap po sa kami. Salam rakano mga pagariya. Salam tano si agyang kaya guruwa ka na si Luqman Guru, isad na si kung mga ulama tanwap kababayan kan nagu ginawa ya kanaya. Salam rakasan Sheikh nagu salam si ko pamilya ka si Nur Aisa Asrap Amirul, salam rakano si Mahid Mala si Bayaw, salam rakano Bayaw, si Nasruddin Daragangan, salam rakano si Inuray, nagu si giyang kaiya salam sa ating kapatid na si Idil Maltos, salam salam sa iyo kapatid. Si Muammar Victory, nagu si Nurin Sagulsim, si Aino Bashir, si Akila, si Maruhum Nur Nuaim, salam rakano giyang kaya pagarya ka na si Firdaus Sandigan, si Nurun Mauyag, si alias Waway, si Tito alias Waway, salam rakano si Saida Min Abbas, si Kinzi Buy Nasmar, nagu si Walid Abu Bakar, si Insan, nagu si Raisa Sangkad Mino, si Hasanur, agu si Chilabli, si Nasripa Malawani, salam rakano sa Iligan, si Pandahi, nagu si Namraida Sarip, si Mursid Abu Bakar Subu-Subu. Mursid, salam ako sa abi mo, saka umi mo. Si Maumina Makalandap, agu si Jam Amirol, salam rakano si Hanipa Angkuni, si Jamil Ibrahim, si Juhari Dumangkag, nagugyang kaya mga bangsa tano insyaallah na napsumpatan tano baya si ko mga pedauras tano sa pagandud na mirakano susalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.